gave you my heart. Sorry ass DJ. Morning, welcome back sa ating channel. So ngayon pag-usapan natin kung paano mag-request ng payout dito sa XTReme house. Okay, so andito tayo ngayon sa dashboard ko. Explore muna natin yung ating dashboard. So yan, so meron tayo ditong total income of 5,950. So meron tayong match bonus na 5,000. So check natin saan ba nanggaling yung income natin yan. Okay, so yan, meron tayong one match pair. So available balance natin is 5,450. Excuse. So nanggaling yan sa direct referrals. So as you can see, meron tayong 450 na nanggaling sa SSS package. So tatlo yan. That's why naging 450 kasi 150 pesos each yung direct referral sa SSS package. Then sa bronze, meron tayong isa. So that is 500. Sa silver, wala pa tayong na-refer na silver, wala pa rin tayong na-refer na gold. Ang total direct referral natin is 950 plus yung sales match bonus natin na 5,000. Okay, so ang kagandahan dito guys, ang account ko ay bronze, that is 6,888 pesos, no? Ang maganda rito is yung sales match commission, which is yung first two pairs ay 5,000. Kung ikaw naman ay silver, ang first three pairs mo ay 5,000. Kung ikaw naman ay gold, ang first 5 pairs mo ay 5,000, and succeeding pairs ay 3,000 per pairs or per match. So ayun na po. Okay, so dito sa dashboard makikita rin yung mga announcements. Okay, so dun tayo sa pag-encash. So para makapag-encash, okay, ang encashment nga pala is every Tuesday. Okay, ang cut-off ng transactions ay every Monday 11:59. So as you can see, total encashment 0. So hindi pa tayo nakakapag-encash. Okay, para makapag-encash, all we have to do is click lang natin yung payday. So makikita nyo dito sa left side, so meron yung payday. So click lang natin siya para ma-redirect dito. So total income natin is 5,950. Ayan nga, match bonus natin is 5,000. Ang direct referral natin is 950. So yun yung breakdown. So may reactivation fund na deducted na 500 para dun sa reactivation ng account. Okay, so total encashment 0. Okay, extreme unilevel purchases wala pa, extreme unilevel income wala din. So allowed lang tayo ng 6 pairs per day. So ang available net income natin, no, na withdrawable is 5,450. Okay, so ngayon yan, so nandito na tayo. Ang maganda rito kay XTReme house, meron siyang sariling payment facility na kung saan pwede nating i-transfer Ayan. So, pwede nating, meron siyang
sariling payment facility, which is yung XPay. Okay? So sa XPay naman, meron itong app, meron din itong or accessible siya sa browser, accessible din siya sa app. Yung app is downloadable na siya. Okay, so check muna natin yung ating XPay. Wait lang ha. So, andito ngayon tayo sa XPay account ko. Okay. Reminder, especially dun sa mga member, kailangan kung ano yung email address na i-register nyo dun sa XTReme House, yung account nyo sa XTReme House, yun din yung email address na naka-register dito kay XPay. Okay, kasi automatic yan. I-base nila ang sending nung payout natin mula kay XTReme papunta kay XPay ay based on email, no, para walang conflict diretso pag transact nila. So kaya kailangan same email address yung ginamit or gagamitin from XTReme House account to XPay account. Okay, so as you can see, 0-0 yung ating balance. Okay. Ang maganda dito kay XPay naman, maraming pwedeng paggamitan. Pwede kang mag money transfer or money remittance. Okay, pwede ka rin mag load, pwede rin mag bills payment. Pwede mong mag-deposit, i-deposit, okay, withdraw. So yun yung kagandahan naman kay XPay. So maganda dito, yung kinita mo dun sa XTReme House, pag na-transfer dito, pwede mo na siyang gamitin. Pwede kang magbenta ng load, okay, pwede kang magbayad ng bills or maging bayad center, no? Pwede kang tumanggap ng mga bills payment, pwede kang magbenta ng load. Okay, so ayan, so balik tayo kay XTReme House. So i-command natin ngayon yung encashment. So meron tayong available balance of 5,450. So yun yung encash natin, 5,450. Double check lang natin, 5,400. Yun, double check natin, 5,450. Okay, so dito, as you can see, wala pa talaga, no, transaction. Okay, so ready na tayo to Encash. So click lang natin yung Encash. Encashment successful, amount 5,450, less tax of 545, so 4,905 yung matatanggap natin. So click lang natin yung okay. So check natin. So ayan, dito na siya sa anong tawag nito, sa transaction. Okay, so hintayin na lang natin siyang may transfer dun sa ating XPay account. Okay, so hanggang dito na lang muna. Maraming thank you kasi maingay na yung mga aso sa paligid. Okay, baka gutom na sila. So yun lang, kung gusto nyo pong kumita rin dito sa XTReme House kahit nasa bahay lang, comment lang kayo. Okay, don't forget to subscribe na rin sa ating channel. Sana may natutunan kayo. Okay, so magandang umaga po. Maraming thank you sa panonood. Tell me pretty lies, look me in the face.
me that you love me.